ka dyan. Ayun, punta tayo ngayon sa for today's video ay pupunta tayo sa Bulalakaw Hills. Yan, Holy Thursday, mga Kauragon. Tayo sa Pamplona. I-attack natin ang Pamplona, Camarines Sur sa Bicol. Yan, chill ride lang tayo. Hindi naman tayo masyado nagmamadali. At panata ko na ngayon itong Holy Thursday. Lagi tayong pupunta sa Bulalakaw Hills pag Holy Thursday, mga Kauragon. Yan, update ko pa mamaya pag nandun na tayo sa location. Chill ride lang tayo. Yan, mamaya naman. Peace. Yan, 18 minutes pa tayong biyahe natin sa puntang Bulalakaw Hills. Medyo malapit naman tayo na. So, affording na dito lugar na to. So medyo pag maulan ganito yung kalsada. Yan, medyo matagal tayo hindi nakapag vlog dahil ay merong tayong inasikaso mga nakaraang linggo. Kaya yan, bawi tayo ngayon sa araw na ito, mga Kauragon natin dyan. Yan, big shoutout sa mga bumabiyahe, mga riders na bumabiyahe ngayong araw. Yan, big shoutout sa inyo, sa lahat ng motovloggers. Yan, big shoutout sa inyo lahat. Yan, Holy Week yung araw din sa Bicol region, mga idol. Ang dami nagmumotor, nakakasalubong natin. Yan, ride safe sa inyo lahat. Lumakas yung ulan dito, hindi tayo nakaabutan. Pero may aksidente aksidente. Tingnan natin. Yan, may aksidente ngayon, mga idol. Yan, may aksidente, mga idol. Yan, kaya mag-iingat lahat ng mga riders ngayong araw kasi madulas ang kalsada. Aksidente dito sa may Pamplona, mga kapulisan. Kakatakot. Chill ride lang tayo, mga idol. Pag ganun mga mga pangyayari, lagi tayo mag-iingat. Kaya hindi na grabe yung sa motor. Yan, ride safe sa lahat. Yun, pasok na tayo dito sa Libmanan,
punta tayo sa Bulacau Hills. Yan. Nung nakaraang taon, di tayo nakapag-vlog dito na maayos sa lugar na to. Ang kalsada dito, napakaganda ng kalsada dito eh. Mga riders, kaya marami nag-racing dito. Wow. Ano na tayo, 15 minutes bago tayo punta sa ano. Mamaya update ko kayo. Nandun na tayo sa location. Ganda na ang kalsada dito, 4 lane. Nakakita nyo sa ating vlog. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a Shout out sa drink, mga taga dito sa Digmanan, Camarines Sur. Mamaya hanapin natin yung stopover milk bar. crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the Katabi lang daw ng Kasureko eh. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I'm gonna get lost, and I'm sick Katabi ng of this Kasureko place. 1. Don't know how to Shout out sa stopover milk bar dito sa bayan ng Digmanan, Camarines Sur. Sobrang Barangay Bahay. Barangay Bahay. Shout out din sa mga taga Barangay Bahay, Digmanan, Camarines Sur. Keep ride lang tayo dito. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop up. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I Mag-race want dito eh. to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. Ganda ng kalsada. Kahit chill ride ka lang. I'ma get lost. I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling like space. Taking 6 shots till I'm Maganda ng kalsada. I think I'm going crazy. Don't think I'll get on set. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots. Are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. Ayun, dito tayo sa malaking Bicol River na Digmanan, Camarines Sur. Tingnan mo, napakaganda. Napakalalim yan. Yan, dito sa Barangay Bahay, Digmanan, Camarines Sur. Napakaganda. Kabila, meron pa. Ayun. Napakaganda. Let's go. Daming isda dyan. Yung mahabang tulay dito. Pabalik natin, magbibideo ulit tayo sa kabila naman. Yan, may mga naghahabal-habal dyan. Dyan tayo didiretso puntang Bulacau Hills. Alam ko na to eh. Yan o. Yan, shoutout sa inyo.
sa Bulalakaw Hills. Yun, meron lang tayong 8 minutes para makarating sa destination. Yo, malubak lang kasi dito eh. Ayan, ito tayo. Diretso lang. Yan palang Kasureko Uno. Ano yun? Medyo basa, matalakas kasi ulan. Sana hindi maputik masyado dun sa ano, sa pasok sa ano area. And thank you Lord at nakarating tayo na dito sa ano, nang ligtas sa puntang Bulalakaw Hills. Nung una naliligaw pa ako dito eh. Lambuto. Maganda oh. Makikita nyo sa ating vlog punta sa Bulalakaw Hills. Sa linggo, sa Sunday mas maraming pupunta dito. Wow, yun lang. Muna tayo. Tapos naman to eh. Yan, dito tayo sa first stop mga idol. I-picture lang tayo dito. May pasok dito yung sa natin motor. Ayun. Ito yung ano, 7 disipulo. 1, 2, 3, 4, 5, 12 pala, 12 disciples. Ayan, ni Jesus Christ. Nasa sa gitna si Mama Mary. Ayan. Silang tayo dito. Ito lang ito na malapitan eh. Yan, ano, 12 disciples ni Jesus Christ. Si Mama Mary sa gitna. Yan. Walang dito. Picture tayo. Ikot tayo. 12 disciples. Picture na tayo dun sa 7 disciples ni Jesus Christ. Punta naman tayo dun sa ano, sa 3 cross. Baba.
diretsong yan. Medyo malawak na ang kalsada dito. Dati doon ako dumaan sa kabila eh. At kamupi. Dulas to. Wala na eh. Tandaan ang pupunta doon sa Tatlong Cross. Medyo didevelop na nila. Nakakadaan ng tricycle sa mga kotse, sa mga jeep. Kuwari kasi ito eh. Kuwari. Ganda lang oh. Ng mga van dito. Dati mga motor lang yung nakakadaan dito eh. Last year pagpunta ko dito, dito maalon lang. May iba na naglalakad lang sa paglakad dito pag umaga, parang exercise na Huwebes Santo, marami pumupunta dito. Ang Panata sa Pilipinas. Oh, ganda dyan. Ay, oo, bang nandun. Itong may nakaloob. Ako baga nagnuhod. Ay, Ito ito. baka duman ito.
salamat. At nagkapunta tayo na Bululago Hills ng ligtas. Maraming salamat sa ating Panginoon Diyos. Gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for today. Yan, ride safe as all. Mga bumabiyahe ngayong araw, Holy Thursday. Yan, maraming salamat sa inyo sa sumusuporta sa aking YouTube channel, JDE TV Motovlog. Yan, God bless us all. Ride safe as all.